Ayan mga kasinag, alam kong mahal na mahal niyo si Bagwis. Sa dami ang nagmamahal kay Bagwis mga kasinag, ito na siya. Gusto ko sana mga kasinag na mahawakan yung kanyang katawan o mahimas man lang. Tingnan natin kung gaano na uli siya kalusog. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Dito na ba si Bagwis? Bagwis! Andyan si Bagwis sa lugar na yun mga kasinag. Bagwis! Halika! Ayun pala si Bagwis mga kasinag. Ayan Ayan. Ayan na si Bagwis. Nagkaano ka doon? Ha? Ang ginagawa mo doon? Ha? Ikaw ha? Huwag ko kasi magparalayas. Dito lang. Layas ka kasi ng layas. Ano? Kumusta ka na? Okay ka na? Very good. Kung makapansin nyo ngayon mga kasinag, yung kuko niya medyo malayo kasi sa video Okay na yung kuko niya bumalik na sa dati. Yung na-aksidente niyang kuko dati, yung natagkal, ngayon mga kasinag umahaba na Nakakita ko pwede na uli niyang pang huli. Talagang hindi kakawala yung mahuhuli niya. Baba na dyan. Baba na. Bagwis. Halika dito. Baba ka dali. Baba ka dito. Sige na. Dali na. Baba ka dito. Natag-uulan pati. Saan ka ba nagpaparapunta? Ha? Lagi ka na lang wala dito. Saan ka nagpaparapunta? Ha? Baba na dyan. Baba na. Sige na. Asa na pala yung partner mo? Hindi ko na nakakikita yung partner mo. Saan kayo nagde-date nun? At tumatago na kayong dalawa, ha? Baba na. Hi ka naman sa mga viewers natin. Hi naman. Hello. Bagwis. Hi. Dali, mababa na dyan. Mga sinag, ayan, na-update ko naman kay Bagwis andito na siya sa malapit sa bahay. Umuwi na siya. Kung mapapansin nyo mga kasinag, ito na yung palayan na inaalagaan ko. Ayan ay yung palayan na inaalagaan ko. Yung may nag-iisang plastic na yun mga kasinag yun, sa dulo na yan sa may katapat niyang tagak na puti na yan. Yan mga kasinag, yan yung yung palayan ni Madam na ipinaano sa akin. Pinagkatiwala. Tapos yun nandun sa taas. Napakaganda ng palayan ngayon mga kasinag, di ba? Kung makapansin niyo mga kasinag ang ganda ng palayan dito sa amin ngayon. Yun lang ang medyo nahuling itanim, yung kay Teo Mando na yun. Hindi pa gaanong green. Lapit lang dito mga kasinag. Andyan na yung bahay sa lugar na yan. Ayan naman si Bagwis. Bagwis! Baba na! Dali! Dito ka dapo ka dito. Dali! Na! Kwentuhan tayo. Dali na! Baba na dyan. Baba na! Kwentuhan tayo. Baba na dyan. Ano, akit ako dyan? Ha? Matagal ko nang hindi nahawakan mga kasinag si Bagwis. Matagal ko na rin siyang hindi nahihimas. Hindi ko na rin siya nakakabanding. Napakatagal na talaga mga kasinag. Simula nung may naghuli sa kanya na nadala siya. Simula nung hindi ko na ulit siya nahawakan. Hanggang ngayon mga kasinag, subukan ko daw akyatin mga kasinag kung ano magiging reaction ni Bagwis. Bagwis daw, subukan natin kung ano magiging reaction ni Bagwis pag umakyat ako dito. Bagwis! Hello! Kumusta?
Ha? Bakit takot ka na yata sa akin? Ha? Ayan mga kasirag, di ba? Nalapitan pa natin si Bagwis pero hindi pa natin nakahawakan. Kung palayo si Bagwis, hindi palapit. Gusto ko sana mga kasinag na mahawakan yung kanyang katawan o mahimas man lang. Tingnan natin kung gaano na uli siya kalusog. Kaso lang palayo sa atin si Bagwis. Hiningal din ako pag-akyat Ayan Bagwis, kumusta ka na Bagwis? Ha? Saan ka ba nagpaparapunta? Ha? Lagi kang wala dito sa bahay. Saan ka nagpaparapunta? Ha? Malayo ba pinupuntahan mo? Bagwis? Ay, malayo yata talaga. Huwag ka magparapunta sa mga bahayan, ha? Ano? Huwag ka magparapunta sa mga bahayan. Opo. Huwag magparapunta sa mga bahayan. Baka may magalit sa iyo. Tinatakot mo yata ang mga alaga nilang manok. Ha? O dito lang. Huwag ka magparalayas dito. Dito ko lang sa bahay. Huwag ka magparalayas. Ano? Dito ka lang ha. Opo, very good. Halika dito. Tapakalayo mo. Lumayo ka kasi sa akin. Ba't lumayo ka sa akin? Ha? Baka isipin mo hulihin kita at ibigay na naman kita. Ayan mga kasinag, alam kong mahal na mahal niyo si Bagwis. Sa dami ang nagmamahal kay Bagwis mga kasinag, ito na siya. Salamat mga kasinag, maraming salamat po talaga sa walang sawang pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Hanggang ngayon mga kasinag, napakabait pa rin ni Bagwis. Kahit hindi ko pa siya mahawakan, andito lang ako sa tabi niya. Pero hindi naman kalayuan mga kasinag. Lapit lang. Medyo naalang siguro, baka isip ni Bagwis, huhulihin ko naman siya at ibibigay ko na naman. Ilang beses kasi ganun ang nangyari mga kasinag, kaya medyo naalangan din siguro sa akin si Bagwis. Kaya pakiusap ko lang sa mga kukuha kay Bagwis, huwag nyo nang kunin mga kasinag. Hayaan nyo na si Bagwis dito. Si Bagwis ngayon mga kasinag, bihira namang umuwi. Na alis siya ng 3-4 na araw. Mauwi siya isang beses lang. Pag ito'y ubidad-edad na mga kasinag, siguro pag mga 1 taon na siya higit, baka bihira na itong bumalik dito. Baka bihira na itong umuwi dito. Kasi ito si Bagwis mga kasinag, gahanap din naman ito ng pamilya. Magkakapamilya rin to. Kasi nga nung nakaraan nga, di ba, nakaraang taon, may partner na siya may nakakasama na siya dito. Simula kasi nung pinakawalan na siya, tapos yung nahuli siya, yung nagkasugat siya sa paa. Simula nun mga kasinag, hindi ko na nakikita yung partner ni Bagwis. Hindi ko na talaga nakikita hanggang ngayon. Iwan ko lang mga kasinag sa mga susunod na araw. Pag wala na akong gawa, aalamin ko kung saan ito naglalagay si Bagwis. Hahanapin ko kung saan lugar siya naglalagay. Titingnan ko kung andun ba yung partner niya o kung nagsasama sila dun. Alamin ko, lalo na may telescope na ako mga kasinag, kaya hindi ko na mababubulabog yan. Pinagkalooban tayo ng telescope. Salamat pala kay Ma'am Chinchin Mansano sa nagpadala sa akin nun. Salamat mga kasinag sa inyong suporta sa ating mga viewers, subscribers. Salamat po talaga mga kasinag. Napakabait na si Bagwis. Mga kasinag, pasensya na ha. Sa mga nagpapa-shoutout pala dyan, pasensya na kayo mga kasinag kung hindi ko halos kayo ma-shoutout. Kasi napaka-busy ko talaga. Saka nahihirapan ako mag-edit. Ang hirap po talaga mag-edit mga kasinag. Kasi tawag nito, hindi ko pa makuha kung paano gamitin yung quick up. Nung una nakuha ko na. Tapos nakuha ko nung una mga kasinag, yung sa camera lang. Kinonekta ko yung camera nito sa cellphone ko, nakuha ko siya. Tapos yung masumunod na araw na, nagpanood naman ako ng mga tutorial.
hindi na na-open, ayaw mag ayaw na mag nung Bluetooth, hindi ko ma-scan, hindi ko ma-search ang ng GoPro. Ayaw sila mag-connect, compatible parehas mga kasinag, laging compatible sa cellphone ko. Kaya ang problema sa pag-edit ko ngayon, kinukuha ako lang yung memory, siyang isasalpa ko sa cellphone ko. Ganun ang nangyayari. Kaya nahihirapan talaga ako mga kasinag. Kaya sa mga nagpapa-shoutout, pasensya na muna talaga. Sa dami pati inyo mga kasinag. Basta, pasensya na muna kayo ha. Maraming salamat pa rin sa pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Ayun mga kasinag, si Bagwis no. Huni pa rin ang huni. Diba? Tapos baka malaglag tayo dito. Bagwis, baka mahulog ako dito. Ha? Ano? Baka mahulog ako dito. Ba na ako? Ha? Bagwis. Sige, mababa na ako. Sabi mo, mababa na ako eh. Ayun mga kasinag, mababa na ako. Nakita nyo naman sa Bagwis. Na-update ko naman ulit kayo kay Bagwis. Sa mga susunod mga kasinag, baka mahimas na natin to, mahawakan natin. Baka maging kampante na ulit siya sa akin. Sa ngayon, medyo dumidistansya sa kaya sa mga susunod mga kasinag, abangan nyo yan. Hanggang dito lang mga kasinag. Maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na sa ating 31,000 na subscriber, sa mga silent viewers, sa mga sumusuporta sa atin. Maraming salamat po talaga. Bye bye.